Para daw may asplong kang masaburan. Napabak ka. Oo, napasabor ko na eh. Ay, no. Sabi ka ni Pico, so I can Patan mo. Goods. BFF! Arin ako din! Gachika! Happy kami tanan ah. What's up mga karadyo? For today's video. Kaya yung mga niluto niya. Ang buti lang niya, tungkol lang niya pala sa hamon lang na operation tulong, no? Yeah, oo. Kada ano na kada Friday. Every day. Every day. Pero ang feeding niya, every Friday. Sa Upod tingin ko ka? kapatid. May experience mo ka sa Pinagawa nami-nami gidya. Oh, sa kundi nga barangay sa Sinio, Tanza. Hasta sa una ta. Sa una, tindigan mo daw, nakaupo Basta ka. December. Ay, oo. Kapag-tagal mo sa mga taga-taga mo, no? Pero sa diyan, di mga tao. Oo, hindi pwede. Kami siya, wala mo yun. On every Friday feeding kami. Kung may budgeted mo sa Manila, that's why. Pag may sponsor pala sa Manila, that's why we have kinanglan. Yung forced to ka pala. Una, Kasi namin na, may budget pala yun. wala din pa ito.